Multo! Hi guys! Ang video ko ngayon ay mag-unbox ako ng in-order ko sa Lazada na LED ring light. In-order ko siya last January 2 at dumating siya ngayong araw lang. O mga 6 days lang at dumating na siya. Ngayon niyo ako sa pag-unbox ko ng product na pinili ko sa Lazada. Ganito yung itsura niya. Hindi nakita. Nag-channel ko yung itsura niya sa online. At sana magustuhan ko siya. Kasi first time ko mag-order sa Lazada. Sana talaga magustuhan ko siya. Ganito yung itsura niya. Nakabalot siya sa karton. Yan. Actually, nakabubble wrap siya kanina pag-receive ko. So, tinanggal ko na yung nakabalot na plastic sa kanya. So, buksan na natin. Okay. Ayan. Meron siyang, hindi ko alam anong tawag dito, bolt ba ito, na ilalagay doon kasi wala siyang stand na kasama eh. Dalawa yan siya actually. Meron pa yatang isa dito. Ito siya. Ayan. So, i-install mo siya doon sa mamaya. Doon sa mismong ring niya. At meron pa siyang kasamang ito. Para lalagyan ng cellphone, para kung while nagbi-video ka, so ilalagay mo yung cellphone mo dito while having your makeup, ganyan, nag-makeup ka tapos nandiyan yung cellphone sa harapan mo. So kaya may kasamang ganito. Yun lang, wala siyang kasamang tripod kasi hindi siya kasali dun sa in-order ko. So, okay lang kasi meron naman din akong tripod. Mismong ring light na. Ito na po siya. Ganyan. Yan. Bilog lang siya. Yan. Ito po yung itsura niya. So, meron siyang wire na ganito. Mahaba. Mahaba siya. Try natin. Check natin nga kung mahaba. Kung gaano siya kahaba. Yan. Mahaba rin siya. Siguro nasa isa't kalahati yung ng wire niya. Tapos, ang kanyang ay USB type. Yan. So, pwede mo siyang i-charge kung gamit yung sa mga charger nyo na cellphone yung sa USB. Sasaksak nyo lang siya. Ito. Or, pwede nyo rin gamitin sa power bank. Yan. Isaksak nyo lang siya dito. Para kahit pa paano na hindi kayo gumagamit ng kuryente, pwede nyo gamitin dito sa power bank. Yan. Tapos, meron siyang ito yung kanyang control. May adjust. Meron. Ito yung power button niya. At may plus. Meron pang refresh ba yun? Minus, pero hindi ko alam. So, mamaya malalaman natin kung para saan ito. So, i-try na natin yung ring light mismo, kung gagana ba siya talaga at kung magugustuhan ko siya. So, ganito yung pag-install sa kanya. Ito yung isang nalagay na bolt. Asok siya dito. Ito. Yan. Tapos, ilalak nyo lang kung gusto nyo pasikipan yung bolt. Para hindi siya gumalaw-galaw. Yan. Tapos, ilalagay nyo to, lalagyan ng camera. Yan. Iikot nyo lang siya. Pag ganun. Yan. Tapos, pasikipan nyo lang siya dito na side. Ganyan po siya. Ganyan. Tapos, yung sa ilalim nyo naman, ito. Tusok nyo lang po dito. Tapos, kung meron kayong mga tripod, dito nyo po itutusok sa ilalim niya. Yan. Para tumayo siya. Yan. Para ganyan. Lagyan nyo lang yung ng tripod niyo.
Ganon. So, itatry naman natin kung iilaw ba siya. Yun ay susubukan natin siya pailawin gamit itong power bank ko. Yan. So, isasaksak ko siya sa power bank ko. So, itatry natin kung gagana ba siya. So, pipindutin ko na itong kanyang switch. No. On. Yan. At humana nga siya. Tadaan! Yan na siya. Yan na po yung ring light na nabili ko sa Lazada. Pwede mo siyang pahinaan yung ilaw. At pwede mo rin palakasan yung ilaw. Yan. At pwede mo rin siyang i-automatic magpalit ng temperature. Pwedeng ganyan ang ilaw niya. Yung parang white lang siya. Parang dim. Something dim. At may yellow. Yan. Kaya nagustuhan ko siya. Bongga. Yan. So, may off na siya. I-stitch nyo na yung tapos, pindutin nyo ulit yung high. Gusto nyo pataasin yung ilaw ng yellow light. Tapos, o pwede nyo rin hinaan. Ganyan. Si-switch nyo naman ulit gamit yung parang refresh na button sa gitna. Kung gusto nyo palitan ng ilaw. Yan. Tapos, pataasan. Yan. Yan. Kaya, bongga. Gustuhan ko siya. So, pwede nyo rin siyang isaksak sa yung sa mga cellphone charger ninyo, tapos isaksak nyo sa inyong mga socket para gumana siya at mag-ilaw. So, i-try naman natin sa yung front cam tayo. Ngayon, ay itatry naman natin siya sa yung mismong nandoon na yung camera sa harapan at ipapailaw na natin yung ilaw natin. Kung maganda ba yung effect niya pagdating sa mga video recording, sa mga makeup tutorial, gano'n. Itatry natin. Ganyan po siya kaliwanag at ganun po klaro yung ilaw. My God, kitang-kita yung mga pimples ko dyan. Yan. Ganun. Yan po yung yan, yun yung epekto niya. So, pahinaan natin yung ilaw. Depende sa gusto natin. Yung tama-tama lang. Kasi masyadong maliwanag. Tingnan natin. Yan. Sakto lang. Diba? Hinaan pa natin. Yan. Ayan siya. So, ina-adjust ko yung kanyang temperature. Kung ano kalakas at gaano kahina na yung gusto mong ilaw. Pero sa ganito, bongga na siya. Diba? Ang ganda siya. Masyadong pag maliwanag naman, ayan. Diba? Kitang-kita yung mga yung mga pimples ko dyan. Try natin yung isang color na yung Ito yung niya. Kanyang remote control. So, try natin yung switch. Yan. Ibang aura na naman ng ilaw. Diba? Bongga. Ang ganda. Try natin taasan yung ilaw niya. Yan. Diba? Para maduling ka na lang sa sobrang liwanag. Laan natin. Yan. So, yung isang naman, isang klase na light yung yellow. Oh, parang Christmas lang, diba? Yellow. Something yan. Taasan natin. Masyadong maliwanag. Masakit sa mata. Yan, hinaan natin. Pero mas bet ko yung yung light. Yung white pala. Yan. O, diba? Hindi, mas maganda yung yellow. Yun. Yan. Pero, basta, yun na siya. So, yan na po lahat. At nagustuhan ko po yung nabili ko sa Lazada. As in, bet na bet. Sa halagang 388 lang po siya sa Lazada. At ganyan siya. Bongga. Pwede mo na siyang gamitan lang ng power bank.
Kaya, nagustuhan ko yung nabili ko sa Lazada at magagamit ko na sa ating mga makeup. Chatot. Yan lang po. Sana nagustuhan niyo ang aking video. Bye-bye! Thank you po. At huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel.